Good day, everyone. So this is the continuation of the module number 5, the factor method, last method natin for this module. So factor method is the most accurate or more accurate than either the portal or the cantilever method. Depends on the certain assumptions regarding the elastic action of the structure that make possible as an approximate slope deflection analysis of the bend. It is based upon the slope deflection method of analysis, was presented by John Benson Wilbur in Boston Society Civil Engineering of on January 1934. Before applying the factor method, it is necessary to compute the value of K. Yung K na tinatawag natin is yung stiffness factor natin is equal to I over L where yung I is the inertia and L is yung length ng member natin. For i-compute natin ang stiffness factor for each girder and each columns natin. It is not necessary to use absolute values of K since the stresses depend upon the relative stiffness of the members of the bend. So let's proceed na to the problem. Analyze the frame by using the factor method. So si step 1, for each member, columns and girders, yun nga, kukumputin natin dapat ang mga stiffness factor or yung K natin. So, nabanggit ko ng formula, we have inertia over length. And dito, sa mga members natin, yung mga columns and beams and girders, karaniwan na mga shape niya or figure is rectangular. So, therefore, ang inertia natin ay may formula tayong BH cube over 12. Tama? So, familiar sa inertia ng isang rectangular shape? So, dito sa frame natin, magbibigay ako ng mga dimension ng columns and girders natin. For external column or yung mga nasa labas na column, we have 0.2 by 0.2 meters. And samantalang yung sa mga nasa loob na column, we have 0.3 meters by 0.3 meter. And lahat ng girder natin ay merong dimension na 0.3 by 0.2 meter. So let's proceed na for the solving of K. So let's say dito tayo sa column ED natin. So we have yung column natin dahil external siya, so 0.2 times 0.2 cube over 12 all over yung length, which is yung total height ng column natin sa 4th floor, which is 3 meters. So, equal siya sa 4.444 times 10 raised to negative 5. So, next, let's try naman sa girder. So, we have here yung dito tayo sa EJ. So, for solving the stiffness, we have the inertia. So, dito sa dimensions ng girder, yung mas maliit na dimension niya, yun yung base natin. Kaya yung 0.3, yun yung naka-cube dahil yun yung height ng girder natin. And BH cube over 12 all over nung length ng girder, which is, ito, we have 4 meters. So, this is equal to 1.125 times 10 raised to negative 4. So, ang pagkuha natin sa mga stiffness and girders natin na stiffness factor natin sa girders and column is, i-compute natin lahat dapat. So, isa-isahin natin yan. So, pag inisa-isa natin, ito yung mga values na lalabas. So, yan na. Kinompute ko na siya. So, for step 2, itong susunod na step natin is optional ito dahil choose any number where K values will be divided. So, para lang mabawasan yung mga numerical dito para mas maikling tignan, ang gagawin natin is i-divide natin siya sa highest value ni K. And dito, ang highest value ng K natin is yung 7.5 times 10 raised to negative 5.
So, sa 7.5 times 10 raised to negative 5, yun yung gagamitin nating denominator or yun yung mga i-divide natin. So, for example, we have here the girder JO. So, ito siya, girder JO. We have the value of stiffness factor para sa girder natin dito na 5.625 times 10 raised to negative 5. Therefore, didivide natin siya sa 7.5 times 10 raised to negative 5. Makukuha nating value is 0.75. So, itong value natin dito is papalitan natin siya ng 0.75. And the rest, ganun ang gagawin natin sa lahat, pati sa mga columns natin. I-divide natin sa highest value ni K natin. So, dito, we have 7.5 lahat dito. So, therefore, magiging 1 yung mga stiffness factor natin dito. So, tignan natin. So, ito siya. Yan na yung mga na-solve natin for the yung pag-ikli ng or pag-divide natin sa mga stiffness factor na nakuha natin. So, next step natin is, for each joint, compute the girder factor. So, ito yung una natin nakakompute dito sa mga factors natin. Maliban sa stiffness factor, mag-proceed na tayo kay girder factor. So, sa girder factor, meron tayong formula na summation of K column or stiffness in column all over summation of stiffness in column plus stiffness factor of girder. So, we say that these examples dito sa joint age tayo. So, we have yung mga column factor na nakadikit sa kanya is ito and ito. So, yung 3 meters and 3 meters. So, therefore, sa numerator, we have 3 plus 3. Pagdating sa denominator, kailangan yun natin yung K column and K girder, yung mga summations niya. So, therefore, ito ulit, 3 plus 3, plus yung sa mga girders na nakadikit kay age, which is 1.5 pa plus 0.75. So, ito siya. Nakukuha ba? Makasunod naman tayo, di ba? So, makukuha natin na girder factor sa age is 0.723. So, yung girder factor natin is ito siya. Yung mga nakadikit sa age, ito yung mga factors natin sa girder natin. So, ito, gagawin natin ulit din ito sa lahat pa ng mga iba pang joints para makompute natin yung mga girder factor ng mga bawat joints natin. So, sa pag-compute nun, ito na siya. Yan na yung mga values natin for the girder factors of all each member. So, proceed tayo sa next step. So, dito na tayo kay column factor naman. So, sa column factor, simple lang ang formula. We have 1 minus girder factor lang. So, let's take the example at joint age ulit. So, we have here joint age. Ngayon, ang formula is 1 minus G lang. So, we have here 1 minus G, where G is 0.7273. Therefore, yung value ng C natin, yung column factor natin dito sa may joint age is 0.2727. So, ito siya. Yung mga nakadikit na column sa kanya, yun yung values natin sa may age natin. So, makasunod. So, ito, gagawin natin ulit ito sa lahat pa ng iba pang mga joints para sa mga column factors natin. So, ito na yung mga red values natin, yun yung mga na-compute na column factor for each column member. And kung napapansin nyo, dito sa baba, we have a value of 1 dahil assume natin to dahil naka-fixed support tayo. So, yung column factor natin dito in every fixed support is equal to 1. So, next step is, now there is a number at each end of the member of bent, add half of the number to the other end. So, let's say, sa girder EJ tayo, so we have here ito, 0.2823
0.5732 and 0.5714. Ang gagawin lang natin is, ang half nito, 0.5714, na ang kalahati niya is 0.2857, i-add lang natin si 0.2832. And ang magiging values niya is 0.5689. So, yun yung magiging bagong value natin dito sa girder factor natin dito. So again, kalahati ng kabilang end, i-add natin yung values ng dito. So makukuha natin 0.5689. And vice versa, sa kabila din, so kalahati ng 0.2832, so ito siya, i-add natin yung 0.5714. So we will get 0.713. So ito, i-apply natin siya sa mga lahat ng mga bawat girders ulit natin. Isa-isahin yan. So next sample, sa column, mag-try tayo ng isa kay column. So column ED, so ito si column ED. So kalahati ni 0.7168 is 0.3584. And then, i-add natin itong 0.5586. Ang bagong value niya is 0.917. And then next, kay 0.5586 naman, kalahati niya is 0.2793. So, i-add natin itong 0.7168 para makuha ang panibagong value na 0.9961. So, again, gagawin din ito sa lahat pa ng mga column members natin. So, ito na siya. Yan. Yan na yung mga panibagong mga values natin for column and girders. So, next step, solve for moment factors, yung step 6 natin. And moment factor is equal to girder and column factors times decay from step 1 or step 2 or step 1. Kaya may step 2 or step 1 dito. Yung si step 2, kung dinivide nyo siya dun sa highest value ng k. Kay step 1 naman, kung hindi nyo ginawa yung pag-divide natin doon. So dito, ang gagamitin natin is yung sa step 2 dahil dinivide natin siya sa highest value ng k na nakuha natin. So, let's take an example, column ED. So, ito si column ED natin. Yung mga factors natin, ang finalized na girder and column factors natin. So, we have, dito naman yung sa stiffness factor natin. Ang gagawin lang natin dito is ito nga, from the formula itself, i-multiply natin. So, si K, i-multiply natin bawat column factors ng dito sa member natin sa ED. So, we have, so sa joint E, so dito sa joint E, yung 0.9961, i-multiply natin kay 0.5926. So, we will get 0.5903 na value ng panibagong value natin dito kay joint E. So, kay joint D, 0.917, so ito, again, multiply kay 0.5926, we will get 0.5434. So, yan yung sa mga column. So, lahat yan gagawin natin. So, for next example, kunwari, dito sa point J natin, itong 0.5650, i-multiply natin kay 3. Ganon din itong si 0.487, i-multiply natin kay 3 din. So, next sample, move tayo kay girder. Example. So, we have here MR, ito. Yan. So, we have the values of girder factors dito. Ang gagawin lang, parang sa column, i-multiply natin yung stiffness factor natin dito from the step 2. So, 1, i-multiply natin siya sa 1. So, same answer lang tayo for the girder MR. We have values of 1.04, 1.0454 and 0.9295. So again, gagawin din natin to sa lahat ng iba pang mga girder members natin.
So, ito na yung naka-compute na mga moment factors natin. So, sa step 7, solve for the total column moment factors, alpha, and column end moments at each story naman. So, dito, ang unang gagawin is yung kukunin natin yung summation ng bawat column ng per floor. So, dito kay 4th floor, we have summation of column factors is equal to 7.9347. So, sum up lang natin lahat yan, yung mga nakabox natin. Dahil, gagamitin natin siya sa formula ni alpha. So, si alpha, meron tayong formula na summation of lateral force times the height of the column divided by the summation of cm. So, dito siya ma-apply yung summation ng column moment factors natin. So, sa kay alpha, sa 4th floor, ang nag-a-act na lateral force is yung 120 lang. And we have a height of column here, which is 3 meters, divided by sa nakuha nating summation na 7.9347, we will get the value of 45.3703. And itong si 45.3073, itong alpha natin is gagamitin natin ito para makompute na natin yung pinaka-moment and yung moment mismo natin dito sa joint E. Ang gagawin lang natin is i-multiply natin siya dito sa values ng column moment factor natin para makuha natin yung mismong pinaka-moment na ng joint natin dito sa E. So, ito siya. So, 0.5903 multiplied by 45.3703, makukuha natin ang moment natin, which is 26.7821 kilonewton meter. So, we have a value for the moment dito sa joint E natin. And then, itong si 45.3703, para makuha pa yung mga ibang moments natin sa mga column, i-multiply lang natin siya sa value natin dito. So, dito, multiply natin yung 45.3703. Dito din sa may JI column, ON column, and TS column. So, next naman, proceed tayo sa pababa, kay 3rd floor. So, again, summation of all the column moment factors. So, 5.6373. And then, proceed tayo kay alpha. So, dito ang lateral forces na nag-a-act is 120 plus 90. And yung height natin for the 3rd floor, 3 meters pa rin ang column natin. Divided by the summation of column moment factors, we will get the value of alpha, 111.7556. So, ang gagawin lang is, i-multiply natin siya sa bawat column moment factors ng nasa mga member natin dito sa 3rd floor. So, ito, 0.4965 multiplied by 111.7556 will get the value of 55.4867. So, again, gagawin natin to sa bawat column moment factors natin dito sa 3rd floor natin. So, sa next floor, sa 2nd floor tayo, summation ulit ng bawat column moment factors. So, 6.5837. And then, kunin natin si alpha. So, dito, tatlo na ang lateral force na nag-a-act or ang kinikerry niya. We have 120 plus 90 plus 60. Multiplied by 3, yung height ng column natin is 3 meters pa rin. Divided by the summation cm. Makukuha natin alpha is 123.0311. So, itong value na to is, ang gagawin din ulit natin, i-multiply natin siya sa column moment factor natin para makuha natin si end moment natin. So, we have here, multiplied natin sa alpha natin dito sa may 2nd floor. We will get 62.2783 kilonewton meter dito sa may joint C natin. So, again, gagawin natin ito sa iba pang mga members ng mga columns natin.
And then last, sa first floor. So again, summation of all the column moment factors, we will get 10.6609. So kay alpha na tayo naman. And dahil nasa first floor na tayo, lahat na ng lateral forces ay kinikere niya. So we have 120 plus 90 plus 60 plus 30. And then ang height na natin dito sa first floor is we have a 4 meter high of the column. So divided by the cm, we will get 112.5609. So ito si 112, multiply natin siya sa bawat column moment factors natin sa first floor. So para makuha natin yung mismong mga moments niya. So we have here an example value of it is equal to 54.5808 kilonewton meter. So for getting all the moments for each column, so ito na siya. Yan na yung mga value natin ng mga column moments natin. So nagkaroon na tayo ng talagang pinaka-end moment natin sa member natin ng columns. So, meron na tayong mga moments sa column. So proceed tayo naman sa pag-compute naman sa moment naman sa mga girders natin. So sa next step, step 8, solve for the beta naman and the girder end moments na tayo dito. So si beta, meron tayong formula na summation of MC over GM where MC yun yung column end moments and divided by the girder moment factor. So yung column end moments, yung mga nakuha nating pinaka-moment ng column kanina, i-divide natin sa mga girder moment factor, di ba? Naka-moment factor pa lang tayo dito sa girders. So let's take an example. Joint age ulit tayo. So dito, we have here. Ito yung values niya. Meron tayong column end moments na values na nakuha natin kanina. And meron tayong mga girder moment factor dito. So, compute natin si beta. So, summation ng moment column natin, sa mga moments natin sa column, 137.1576 plus 156.0157 divided by the girder moment factor lang. Summation niya. So, 1.44 plus 0.8358. We will get beta 129.8491. So, parang dun sa pagkuha natin sa column end moments natin, ang nakuha natin sa beta is i-multiply lang natin siya sa mga girder moment factors. So, for example, sa girder C age natin, so sa joint age tayo, so ito, sa girder C age and sa joint age tayo. So, therefore, yung 129.8491, i-multiply natin siya sa girder factor natin dito. So, ito siya, yung 1.422. So, meron na tayong value ni girder end moment natin dito. Next naman, sa kabilang side, para sa joint age, so we have 129.8491 multiplied by 8.8358. Makakakuha tayo ng moment na 108.5279 kilonewton meter. So ito, gagawin natin to sa lahat ng mga girders natin. And pag ginawa natin yun, ito yung mga values na. So dito, sa factor method, ang unang nako-compute is ang mga moments natin. Yun ang kaibahan niya sa mga ibang methods natin. So sa portal, balikan natin, ang unang nako-compute dun is yung mga shear force natin. And then sa cantilever natin, ang unang nako-compute is yung mga axial force natin. And dito nga, sa factor method natin is, ang unang nako-compute is yung mga moments natin per member. So, meron na tayong mga moments per member. Ang gagawin natin next is yung last step, which is, i-compute na natin yung mga
iba pang mga forces natin each member. So for example, meron tayo dito sa joint E. So magka-cut tayo dito sa, we have ED and EJ. So isusolve natin ang axial and shear force by, again, equilibrium of equations. So sa column ED tayo muna. So we have here the forces. So dito, kayong bahala kung anong gusto nyong mga ipangalan sa mga forces natin. So sa girder AB naman, we have here, ito ulit. So meron tayong mga horizontal and vertical forces. Yun yung mga axial and shear force natin. So, dito tayo kay column ED, magmo-moment tayo kay D para makompute natin si PEH. Tama? Kasi mali-disregard na si PDH, PDV, and si PEV natin. So, by summation moment is equal to 0 and counterclockwise dito is positive. So, we have, meron tayong dalawang moment, di ba? So, ang rotation niya is counter, so positive. So, 26.7821 plus 24.6542 minus. Bakit minus? Dahil pag nag-moment si PEH kay D, we have a clockwise rotation. Eh, ang nilagay natin dito is, ang counterclockwise is positive. So, we have negative PEH and ang moment arm niya is 3, which is yung height ng column natin. So, the value of PEH is equal to 17.1454 kilonewton. So, sunod naman kay summation of forces horizontal naman tayo. And going to the right is positive. So, meron tayo, dalawa lang naman ng forces horizontal natin. So, therefore, PEH is equal to PDH. So, PDH is 17.1454 kilonewton. So, next naman, dito, si PEV at PDV, hindi pa natin sila makakompute kasi para silang unknown, hindi tayo pwedeng mag-forces vertical and hindi tayo pwedeng mag-moment dahil wala tayong ibang pag-moment, makakancel lang sila. Tama? Madi-disregard lang sila. So, proceed tayo kay girder AB. So, kay girder AB, so we have here summation of horizontal forces. So, sa girder AB, meron na tayo kaninang nakuhang value ni PH na going to the right siya. So, therefore, pag sa girder AB na going to the left na yung magiging direction ni PEH natin. So, summation lang natin ng horizontal forces para makompute natin si PJH. And going to the right is positive. So, 120. Don't forget the lateral force acting on the fourth floor. So, 120 minus nung PEH natin na 17.1454 minus PJH. And then, one equation, one unknown, we will get the value of PJH is equal to 102.8546 kilonewton. So next, proceed tayo. Ang gagawin natin is magmo-moment tayo. And dito naman, clockwise naman ulit ang positive natin. Kung kanina, tignan mabuti yung mga rotation natin na kung ano yung i-assume natin na positive value. So dito, clockwise natin is positive. At magmo-moment tayo dito kay point J or kay J, joint J. So we have two moments, mga girder end moments natin. So we have 47.4022 plus 26.7821 and then minus PEV. Bakit kaya minus? Kasi pag ni-rotate natin papunta kay J, we have an counterclockwise rotation. And ang distance niya or ang moment arm niya is 4 meters is equal to 0. So PEV is equal to 18.5461. So, we can compute na si PJV because dadalawa lang naman ng vertical forces natin. So, PEV is equal to
PJV. So PJV is 18.5461. So ganun ang pag-compute natin sa factor method natin. So, di ba medyo mahaba-haba siya. So, yun na. Thank you for taking time to play this video. And I hope you understand it well. So, that's all for this subject, earthquake engineering. Yun yung last topic natin for this subject. So once again, thank you and God bless everyone.